pahayag ni Justice Secretary Crispin Remula tungkol sa kagustuhan ng gobyerno ng Timor Leste na masolusyunan ang kaso ni dating Congressman Arnolfo Teves Jr. ay agad na umani ng reaksyon mula sa mga netizen. Marami ang pumuna sa paggamit niya ng private plane para sa kanyang pagbisita na nagbigay ng impresyon na tila may pribilehiyo sa mga ganitong usapin. Isang netizen ang nagtanong, bakit kailangan ng private jet kung may mga mas pressing na issue ang bansa? Tila ang pagdalaw na ito ay naglalayong suriin kung lumipat ang operasyon ng Pogo sa ibang bansa na nagbigay diin sa mga alalahanin tungkol sa transparency at integridad ng gobyerno. Ang mga komento ay nagbukas ng mas malawak na diskurso ukol sa mga prioridad ng mga opisyal at ang kanilang pananaw sa mga isyong pambansa. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Sabi niya, please sabi niya, a uh, confidential lang po muna ito, ma'am. Grabe po nakakita talaga ang bangag na presidente. Sangkot po si Bangag Marcos sa scam. Alam niyo naman yan, natakikita yan sa mga articles. Alright? Okay. So, sa salisirindan niya ako ng mga ano eh, uh, ng mga list. Hindi ko alam kung saan ganito sa, sa I think this is coming from, dun sa testimonya sa testimony o sa affidavit ni Janet Lim Napoles. Kaya talagang expected din lang palalayain si Janet Lim Napoles, si Enrile Papa Absuelto at si Gigi Reyes. Ang sabi niya dito sa akin, okay, Miss Marlica, ka, kaya, kaya pala hindi isinama ni Pinoy si BBM, okay, hindi isinama dun sa pork barrel dahil panahon ni Noy Noy yun, di ba? Dahil kasama sa law office, ni Liza at Ochoa yung ES ni Pinoy dati. Alright? Mm -hmm. So, di ba, Kina, niya, uh, kay Nakulong, di ba, sabi niya, kung matatanda si Enrile, si Revilla, at saka si Estrada. Kinasuhan yung labing apat na senador at 198 na kongresista. Imagine nyo, this was panahon ni Noy Mga senador, magnanakaw. 198 na kongresista sangkot. Dapat makuha natin yung mga pangalan nito para hindi nyo iboto sa mga susunod na lang kasi mga putang na nandyan pa rin. Right. Tapos sabi niya, ang sabi ko nga dito sa kanya, Miss Maharlika, ayon kay, ja, kay Napoles, nag-advance ng 10 milyon si Lisa ang tumanggap ayon kay Janet Napoles. Ito'y bago sila maabswelto. Kaya po nang nag-surrender si Napoles ay sinamahan pa ni Marrojas. Okay? Kaya po nang nag-surrender si Napoles noon ay sinamahan pa ni Marrojas sa Camp Crame kasi utos po 'yun ng gobyerno ni Pinoy. Okay? Dahil nga, talagang malalim na talaga ang, ang, ang ugat ni Ochoa based dito sa so information na nakuha natin at kay Lisa Tanas dahil magkasama nga sila sa kanilang law firm, talagang ganyan ang kanilas hanggang dikit sila. Kaya hanggang ngayon, nandiyan si Ochoa na nag-assistant o ano, uh, sidekick ni Lisa Tanas. Kaya nga, di ba, Magtata kayo kung ba, nagtataka si J.M. Morales nung 2012 panahon nung panahon na yon okay ni Noy, Noy ay hindi pinasalma hindi, uh, hindi itinuloy yung pag-grade doon sa kondo ni Maricel Soriano na kung saan nagbabangag sumisinghot so si Marcos Jr. Kasi nga, ayon kay J.M. Morales, agent ng bayan, yun ay utos ni Ochoa. Kaya naman ngayon, si Ochoa, kahit siya ay appoint ni Noy, Noy behind the scene, niloloko kayo mga dilawa na akala ninyo anti-Marcos o ayaw ng panahon ni, ni Noy -No, yung kanyang executive secretary na uh, ayaw sa mga Marcos na kawatan. Pero ang totoo, magkakasabot sila. So ngayon dito sa ano na to, sa message na ito noong August na sinend sa akin, na si Lisa Tanas ay tumanggap ng 10 million nung, nung panahong yaon mula kay Janet Napoles. Alright? Sabi niya, may, mamaya babasahin ko yung mga listahan na isinulat niya. I think kasama ito sa uh, affidavit ni Janet Napoles. Okay. ah uh, Miss Maharlika, sabi niya dito, Okay. Nung time ni, ni Pinoy, Okay? Tumawag po si Pinoy kay Dilima na i-stop ang investigation ng PIDAC. Okay? Okay. Ang sabi pa, meron pa nga pong handwritten na computation si BBM sa sharing niya sa PIDAC. Okay? Okay. Kaya po si Dilima, okay? Si Dilima ay nakalaya dahil, ayan, sabi ito, dahil si Dilima, ito. Okay. Ano sabi niya dito? Okay. Kaya inutusan po ni Executive Secretary Ochoa noon si Dilima na wag isama si BBM nakakasuhan dito sa PDAF na ito. Imagine niyo kayo mga dilawan supporter, akala niyo si Dilima, kunyari, uh, ayaw sa mga Marcos, diktador, diktador. Pero tignan mo, yung palalingid sa kalaman ninyo, ay magkakasabwat sila. Imagine mo si Dilima, biglang sinabi, nung pinatak pina, pinakawalan siya, nabswelto siya sa kanyang mga kasong naarap, na blessing daw. Si Marcos Bangag sa Tambayanan. After 30 something years na nagdadakdak si Delima, kayong mga supporter niya, mga dilawan, na ang Marcos ay magnanakaw, kawatan, demonyo, manggugurgur lahat, biglang twist. Okay? Ang sinabi niya ay blessing si bangag sa taong bayan. Kasi lingid sa inyong kaalaman ayon sa ating source, in instructionan ni Executive Secretary Ochoa at Etong si uh, ano nito, itong panahon ni Pinoy na to, na wag isama si Bangag sa kaso dahil nga magkasama si Ochoa at si Lisa Tanas sa kanilang law firm. Hindi natin alam, baka yung nakukuha ni Lisa during that time sa PIDA from Janet Napoles ay binabahagian si Ochoa. Okay? Yan natin to. Alright. Sabi niya dito, ito. May binigay actually na, uh, ayan no, pork barrel board exam passers. So dito, ito, sabi niya, ito Miss Marlica ang mga listahan. Kung coming from, ano to, inquire. Actually, from lawmakers under pork exposure to Naples scam 2006-2011. Ayan no, yung mga senador kasama si Ramon Revilla, 1 billion, okay? One si 641.65 million. Ito yung listahan na binigay niya sa akin. Ito yung binabasa ko palang ga. Oh. Ayan o. No? Alright. Ayan yung mga binabasa ko. Okay. So nakasulat dito ang mga pangalan. Perde na uh, Jingoy Estrada, 585 million. Ang list na sinulat niya, Pork Barrel Board Exam Passers. Clip from the Philippine Daily Inquirer. Okay. From August 30, 2013. Ayan, I believe kasama to sa kanilang uh, exhibit sa mga sa uh, kanilang uh, uh sa korte. Ang sabi dito, ito yung mga top notchers. Five top notchers, Cerebilla 1 billion, Enrile 641 million, Estrada 585 million, Jingo Estrada, Ferdinand Marcos 100 billion. Gregorio Onasan 15 million. Sila yung mga limang top notchers. So ito po sinend sa atin ng uh, random personality na may kinalaman dito. Uh, I believe kakilala niya si Napoles. Okay? Kasi nakakuha siya ng affidavit ni Napoles. Mamaya basahin natin. Ito yung mga pangalan actually uh, pangal, you know? sino to mga to? Like Rizalina, Lanete Masbate. Hindi ko kilala itong mga taong to. Uh, maybe they're like, what? Ah, okay, they are congressistas. Conrado Estrella, Edgar Valdez, Plan, ang dami, huwag na natin basahin isa-isa. Pero ito yung kanyang testimonya. I, I think, papakita ko to. I think, uh, ito ay kanyang affidavit. Sabi ni Janet Napoles, number 15. Sa abot ng aking naalala, sa kasalukuyan kong kalagayan dito sa ospital ng Makati, ang mga sumusunod na mga senador, kongresista at kanilang mga agents at ang mga opisyalis o kawani ng implementing agencies ng pamahalaan na nagkaroon ng kaugnayan sa akin at tumanggap ng bahagi ng mga pork barrel. Kaya ito pinalabas si Napoles kasi nga madadamay at idina, sinabi ng git niya na nga dito si Bangag Jr. Okay? It just so happened na nandaya si Bangag na-elect, si Bangag na-budol tayo, kaya talagang palalayain niya ang si Napoles at ang ibang mga kasabwat para maklear siya. Nakalagay po dito sa affidavit ni Napoles at yung nanonood ngayon sa Sandigang Bayan, alam nyo na legit tong binabasa ko. Okay? Na testimonya. Okay? Ito yan mga palangga. Ayan yan. Pindali. May nag-send. Ayan. Ayan yung testimonya niya sa taas. Kita nga yan? Ayan, ayan, ayan. So anyway, sabi niya dito, okay, sino to? Ayan. Grabe, oh. Kaya wala na talagang matino talaga palangga, oh. Biazon Rodolfo, ayan. Robert Barbers, yan si Barbers na, na nasa Huad Committee, na akala mo nagdunong-dunugan at akala mo walang ninakaw sa bayan. Kasama po siya sa testimonya ni Janet Napoles. Ito actually may initial itong papel na hawak ko. All Oh, number 3, si Enrile. Okay? One point si Enrile. Estrada Jingoy, Estrada Loy, Gringo Onasan, jo Robert Jaworski, Lito Lapid, Lauren Legarda, Ramon Magsaysay, okay, Ferdinand Marcos Jr., Tessie Aquino Ureta, Oh, Aquilino Pimentel, Coco Pimentel, Revilla Ramon Jr., Vicente Soto, Villar Cintia, Villar Manny, kasama pa nga dito ng pananayon eh. At sabi niya to campaign funds only. Villar Manny, Cayetano, Alan Peter. Okay, Escudero of Cheese. Ito po ay nasa testimonya ni Janet Napoles na binabasa ko sa inyo. Alright? Ayan. Ito yung mga pangalan. Ulitin ko, sabi niya sa kanyang api David, sa abot ng aking naalala sa kasalukuyan kong kalagayan, dito sa ospital ng Makati, ang mga sumusunod na mga senador, kongresista at kanilang mga ahen, agents at ang mga opisyalis o kawani ng uh, implementing agencies ng pamahalaan na nagkaroon ng ugnayan sa akin at tumanggap ng bahagi ng pork barrel. Ano yung sistema nila, di ba? Ano ba yung scheme nila? Magpupondo, kunyari, sa mga proyekto. Yung tatulad na ginagawa nila, magpupondo yan sa mga, mga ano na yan, ah uh, proyekto nila, mga bogus, non-government uh, bogus project. Kunyari, ito, 100 million sa ganitong project. Clean, clean and green, kunyari. 100 million. Bogus, wala, there's no such So kung magkano Ang usapan nila with senators and congressmen oh Janet Napoles Dahil you know Bigyan na lang kata ng uh, 10 million Ibigay mo sa akin yung 90 million Kaya ganito po Ang nangyari sa ating bayan Okay Ngayon lang kasi to, August lang to Nakarating sa akin Ito yung mga pangalan Bernard Ano to? Henry, ito, mga pangalan, no? tingnan natin. Bernard Rose Palacio, Ruby Chantuanzon, Doña Senora Ruby Chantuazon, ayan, Lucila G. G. Reyes, yan yung naabsuelto ngayon ng Sagdiyang Bayan. Ito si Freddy Villamor, ito yata yung uh, nag-lawyer dun sa babaeng na wala ng mga naiwan, kunyari yung maleta dun kay Rafi Tultop po, yung drama-drama, ito, ito yon. Ayan, Butch Twazon. Ang dami, oh. Oh, sino to mga to? Mga kakilala natin. Tingnan nga natin. Dudot Jaworski. Dihoya. Dukot. Canlas. Villacorta Agana. Oh my God. So, ito yung nakalagay po sa affidavit niya. Jewel Pimentel, Mon Arcinas. Cruz Richard Gambi, Jennifer Corpus, Arman Padilla, I don't know kung niyo. Know, minority black daw ito nung, mga time, nung time na yon. The, that was 2014. Uh, from 2010, I think, 2010 to 20, nung panahon ni Noy, John Adriano, John Adriano, da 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 So anyway, imagine nyo yung mga tumatakbo ngayon. Lahat, ayon sa affidavit ni Janet Napolis na hawak ko na naabswelto ngayon, dahil for sure talagang absuelto ni Bangagyan para hindi siya madamay. Dahil kung hindi niya absuelto yan, hindi ko lang sure. I hope makausap ko yung nagbigay sa atin ng information na ito. Kung nai kung nadukot itong papel na ito. Kasi nakalagay ito sa exhibit niya eh. Sinabi niya dito yung mga panganan ng mga politiko na nagkaroon ng ugnayan at tumanggap ng bahagi ng pork barrel. Ibig sabihin tumanggap, nagplunder. Tumanggap means nagplunder, nagnakaw. Okay? Nangawat, nangupit, 'di ba? Nakakalungkot ang inyong ta ang inyong uh, ang taong ang uh, mga pal ang ating bayan dahil ngayon parang wala nangyari, So Ibig sabihin wala daw, kaya daw sila ano, kaya daw sila na absuelto dahil walang matibay na ebidensya. So ano nangyari dito sa testimonya ni Janet Napoles? Kasi hindi pa nagpapaliwanag yung sadigan bayan at hindi pa natin nababasa kung ano yung uh, desisyon. Bakit sila na absuelto? Apat ang bumoto na ay absuelto itong tatlong ito. See? Ito mga pangalan na to, mga politiko at ngayon, tumatakbo pa rin sila. So kawawa talaga ang Pilipino, mga kababayan. Ayan o, oh, Janet Napoles ito. May signature to eh. Tingnan natin. 12 midnight, ano to? 12, may nakasulat malabo. Pero dalawang kopya ang sinend sa akin ng taong ito. And I hope Uh, well, I message already ng taong ito. And I hope, nung, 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 nung nag-message kasi sa akin ng August 8, ah uh, willing siyang lumabas eh. Patungkol dito kasi kilala niya si Janet Napoles. So ito yun mga kababayan. So, saan kayo tutungo? So hindi din sa inyong kaalaman, mga liberal party, mga dilawan, akala nyo, anti-Marcos, itong sila Dilima, itong sila Ochoa, itong sila nung well si Noy Noy dedo na so you know tapos na ang kanyang kwento so anyway itong mga buhay niloloko kayo kaya pala hindi sinama ni Delima si Marcos Bangag dito sa kasong ito Absuelto siya eh, di ba hindi siya nakasama dito kasi kinausap ng business ng ng law partner ni Lisa Tanas, yan nga si Ochoa, dating executive secretary, na huwag siyang isama. So, talagang pinagluloko kayo ng, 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 mga putang inang ito. Kaya kawawa talaga Pilipino. Kaya dapat talaga abolish lahat yan. Dapat talaga gurgurin sila at dapat ang pagnanakaw, ang plunder ay may abrupt, right, right away, gurgur. Kasi ano, ano ang nangyayari ngayon, mga kababayan? Dahil nakatakas after 10 years, Nagantay lang sila, nagtiyaga sila. Ngayon magpa-party na. I remember kung gaano ka fabulous yung yung si Napoles na wala namang negosyo. Yung anak niya naalala ko yun eh. Dito sa Beverly Hills nag-invite ng mga celebrity, ng mga Hollywood inokupa ang isang ay for basta bigla ko lang naalala nung time na yon na, na isang bar dito sa Beverly Hills. 'di diba, Yung si Gene Napolis ba 'yon? Na nung nag-viral noong mga panahon na, na 'yon, nag-deactivate sa Instagram. Yung mga yacht, uh, lahat ng mga mga luxury travel, party na talagang bonggam bonggam millions of millions of pesos, talagang finoflaunt nung anak ni Napolis during the time. Pero biglang nag-deactivate dahil talagang kinag-comment at nag-comment ang mga taong bayan doon. Kung kasi hindi ninakaw sa taong sa bayan ang pera mo kung ako ba't ako magde-deactivate but ko i-deactivate yung kung pinaghirapan ko yung mga perang yan na pinagparty ko ba't ako magde-deactivate but again mga kababayan kaya nga hindi na matatapos-tapos ang korupsyon sa Pilipinas at hindi masolba-solba ang problema ang kahirapan, ang economic instability ng Pilipinas ay ng Pilipino na walang pagprogreso, kundi ang nagpo-progreso lang ang mga demonyong politiko, kongresista, presidente, uh, senador, mayor, you know, lahat ng mga politicians. Kasi naiipon lang ang pera ng bayan sa kanilang mga politiko. So kayong Pilipino, magdusa kayo. You know? Magdildil kayo ng asin. Kayong mga nasa healthcare, kayong mga teachers, kayong mga obrero, mga tindero, construction worker, tricycle driver, jeepney drivers, lahat you know, mga nasa opisina, magtiis kayo sa buhay ninyo. Kasi ayaw nyo mag speak up. Noon-noon pa. ba? Diba? Ngayon talamak na pinapalaya na lahat si Sayarot na nasangkot sa illegal to nito pulburon. Laya. Alitagtag. -tang. Hindi na natin narinig yung driver. Wala. Dilima. Dilima. Laya, Espinosa, tatakbo sa lady, lahat ng mga self-confessed na mga, self na mga, not, mga kawatan o sangkot sa pulburon. Pinapalaya lahat ni Marcos Jr. Saan ka nakakakita? Only sa bangag. May narinig ba kayo na isang uh, ay pinagbayad o nagkulong o nag, you know, nahatulan? Wala. Kasi mismo ang nagpapatakas ay plunderer. Sino kaya itong apat na uh, hurado sa sandigang bayan. Kailangan malaman natin yung apat na yon mabalatan ng ano, yung kanilang mga pagkatao, 'di ba? Kasi na malinaw sa affidavit ni ano ni ni uh, Napoles, nakasama Napoles na kasama si Bangag. Gayon lang natin nalaman. Actually August lang. Itong na August lang of this year na may nag-message sa akin kaya pala hindi kasama si Bangag kasi utos pala, influensya pala ni Ochoa ayon dito sa information na yon at alam ni Dilima, in instruction si Dilima na wag isama si Bangag. Kaya nga, di ba, pag upo na pag upo ni Bangag, absuelto si Delima, biglang boom! Si Marcos Jr. ay blessing ng Pilipino. Now you know. Sabi ni Nani N, i-lifestyle check ang mga hurado. Kaya kailangan nyo silang tanggalin kasi lahat ng mga nakapaligid kay Bangag pag nagkaroon ng Truth Commission, uh, Commission, kapag nagkaroon ng, ng change of government, whoever, dapat panagutin lahat, pati mga scammer na mga designer, mga kamag-anak, yung mga nagpa-party dyan sa Goldenberg, lahat ng mga, mga backlos dyan na nakikinabang sa kaba ng bayan, i-lifestyle check at ipasuka lahat sa kanila ang perang ninakaw nila. At itong mga ano na to, itong mga kongresista, itong mga hinayupak dyan ngayon, current, previous, you know, mga wala na o oh, yung iba, natsugi na sa kananako, ipinasa nila yung torch ng pagnanako sa kanila mga pamilya. Dapat ipasuka sa kanila lahat ang ninakaw nila. At sino lang makakagawa niyan? Kahit magdakdakdakdak si Marlika dito at wala kayong gagawin, mga palangga. Eh forever, hanggang sa dulo-dulo ng kapo apuhan ninyo, imol mangiapon for doy gihapon. At itong mga politikong ito na ngayon ay nagkakamakaman na sila sa pagtakbo ay sila ang mamamayagpag. Ang kanilang mga anak mag-aaral sa mga tanyag na eskwelahan sa iba't ibang bahagi ng mundo gamit ang pera ng bayan. Samantalang kayo patuloy ipapasa ninyo sa inyong mga kapuapuhan ang kahirapan, ang paglilimahin. Kasi ito yung impact ito ang dahilan kung bakit pahirap ng pahirap ng pahirap ang Pilipino dahil pinapabayaan ninyo. Baliwala kayo kasi your your, your ano paninindi ang ang nasa utak ninyo ay pare-pareho lang 'yan. Sayang la yung laway natin 'yan. Marnika, sayang na yung laway mo diyan. Dakdakan ng dakdak, dak, lahat na lang magdanakaw. If that is your ano uh, paniniwala, mga palangga. If that is your stand, sa buhay ninyo, then enjoy. I-enjoy ninyo ang kahirapan ng Pilipinas. Sabi ni Nelly Lo, si Enrile really Advisor ni Bangag, wala namang kwenta, tuloy-tuloy ang saud, Ayun na nga, 100 years old. Ano pa ina advice niyan? Kung sila-sila magkakasabuhat. Kaya kawawa talaga kayo. Kaya itong mga politikong ito, mga kababayan, sila, sabi ko nga, sa kanila, umiikot ang pera ninyo. Nakita nyo naman, si Kimbo, si Abante, si Migaon, si si, uh, si uh, Fernandez. Lahat talo sa mga politiko puro designers. Eh, ang sweldo ng mga yan, sabihin na natin, ipagpalagay na lang natin. Kasi nasa 300, I think, nasa 300,000 ang sweldo ng mga yan. 300,000 ang sweldo. Kung yan ang sweldo nila lang, hindi sila makakabili ng ganyang mga mamahaling sasakyan, sports car, mga resort at kung ano, ano pa, pagpapaaral sa kanilang mga anak sa iba't ibang panig ng mundo gamit ang pera ninyo. We're not only talking Congress. We're talking about mga polis tiwali, mga general na mga tiwali. So, uh, wala talagang, ano, wala talagang, ano, uh, Walang katapusan ang pagnanakaw nila, mga palangga. Kapag hindi ninyo pipigilan. Di ba? Puro pangako, sabi ni Haji. Ngayon, uh, <clears throat> imagine mo for years, laya na mga hitad. Actually, yung si Gigi Reyes, may naichika sa akin. Di ba? Ating kinuwento ko na to sa vlog ko na Uh, chika ito ng uh, aking, you know, ng isang scammer, okay, na nakilala ko. Na yung pera daw galing sa sa PDA o sa pork barrel ay ipita pinatago ni Gigi Reyes. <laughs> pinatago ni Gigi Reyes sa kanya sa girlfriend ng kapatid niya. Kapatid ni Gigi Reyes. Okay? I don't know how true, pero chinika ito sa akin ng isang scammer nung nandyan ako sa Palapinas nung inauguration. Gigi Reyes, may kapatid. Yung kapatid niya, may boyfriend. Ay, may girlfriend. Kapatid ni Gigi Reyes, lalaki, may girlfriend. Ngayon, pinatago daw itong pera na ninakaw galing, o oh, galing sa pork barrel dito sa girlfriend. At ayaw na raw isole kay Gigi Reyes. Nung binabawi daw, ayaw na raw isole. Isang negosyante ito. I don't know how true. Okay? Ito yung na-ano lang, na-inform na, na Kaya nung narinig ko, sa'yo tangin na, if kung totoo yan, grabe itong mga negosyante, politiko, yung pera pasa-pasa lang. Okay? Pasa-pasa lang sila mga palangga. So ngayon, uh, talagang forever na manglilimahid kayo sa kagutuman, sa kahirapan. And I hope itong pagmi-meeting ni ang pagkikita ni Inday Sara dito sa INC at sa iba pang mga religious group ay hujat na sila ay mag peaceful revolt. Bangag na presidente ninyo, lahat pinapatakas, lahat ng sangkot sa smuggling ina, smuggler ina-appoint, mga pulboronic pina, pina ano uh, pinapatakas o inaabsuelto, Plunderer in absuelto. So saan kayo? Sabi ni ano ni, in, in really assistant si Gigi Reyes. Chief of staff niya sa FAY. Uh, FAY sa Delia. Yes. Chief of staff niya yan. Hmm. Death penalty ibalik na sabi ni Kaya TV. Magiging Bangladesh na ang Pilipinas, sabi ni Mar Rudy Marge. Mirna magalisa, thank you so much. Yung mayor ng Trece Martires nagpa-tour ng mga principal at superintendent ng mga schools sa Hong Kong. Libre lahat ng mayor. May pang shopping pa. Mapapaputang ina ka na lang talaga, sabi ni Nene Mix Vlog. Isa lang ang makakalutas niyan, ang parusang bitay sa sino mang lumabag ng mabibigat, sabi ni Almar Heronimo. Sabi ni Vivian ay kabit ni Enrile si Gigi Reyes kaya nagiwalay si Christina and at si JPEO oh, na balita naman yan di ba sabi ni Rodel magdaong Bangag Republic so ngayon mga kababayan kung titignan ninyo ang sentimyento ng taong bayan okay tika mo ah headline ngayon ito ngayon ang ano ito ngayon ang headline all right post okay tingnan natin mm. ABS-CBN Enrile really on his plunder acquittal in pork barrel case, I knew all along, sabi doon ni Enrile. I, I will be, sabi niya, alam na alam ni Enrile, alam na alam ni Enrile na maa-acquit daw siya kasi wala daw siyang ginawa, wala daw siyang ninakaw. Grabe, ano? Ni Piso wala silang ninakaw, na-acquit sila. Ngayon, alamin natin sa mga susunod na bukas kung sino yung apat na nag-acquit kung ano ang ugnayan kay Lisa Tanas. Kasi ayon doon sa message sa atin na nakakakilala kay Napoles ay si Lisa Tanas nung panahon na yon nung senador pa lang si Bangag ay tumanggap ng 10 million derecho galing sa kay Napoles binigay sa kanya yung pork barrel money na ito. Tingnan mo ang sabi ng taong bayan. Tignan natin. Okay? Sabi dito, wala pang kilalang taong nakukulong sa pagnanakaw ng pera sa gobyerno dahil corrupt na bansa ang Pilipinas, sabi ng nag-comment yung Arnold. Sabi ni Catalino, wala. Pilipinas walang makukulong na magnanakaw. Lusot ng lusot silang lahat. Galit na galit okay, ang ilang sam ang sambayanan. Sabi ng isa, bahala na ang Diyos. No? Nasa inyo, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. My heart bleeds for the Filipino people, sabi ni Marily Gaspi. Oh, ano sabi dito? Sabi ni Albert Garcia, sad reality. Baka sa susunod si Napoles naman ang maakwit. Akwit na nga. Okay? Sabi sabi ng sandigang bayan para sa si Pilipino, bakit isang tawag lang o pera ng malaking halaga, absuelto na sa kaso ang mga magnanakaw? Okay? Kaya talagang grabe mga palangga. Lahat dito, o, oh, majority ng tao, galit na galit yung comment. This is from ABS-CBN. Oh, tignan natin dito. Okay? Na, oh, sabi ng comment, o, oh, in religious race, na, po, na police acquitted of plunder over PDAP scam? Okay, sabi ng mga taong bayan na galit na galit. Grabe, o, oh, tagal na galit ng taong bayan, mga palangga. Katulad ninyo. Sabi ni Norman, hinaralaw, Mickey Mouse justice system as usual. Same old story. Sabi ni Jonathan Isola, this is how Philippines justice system works. A chronic corruption country. A e majority galit ng taong bayan na ganit kayo. Oh. Goodbye Philippines. Sabi ni Elimon Rias, di pa rin maayos ang justice system ng bansa. Ang ustisya sa atin ng Diyos, tunay na makatarungan, da-da-da-da-da. Okay? Ngayon, wala na ba talagang pag-asa ang, ang bansa natin? Ito, ang batas ay para lamang sa mayayaman at ganid. Hindi sila mayayaman, para sa mga kawatan. Sabi ni Charlie Castillo, grabe nakakasuka na talaga, sabi ni Nelida. Kawawang Pilipinas. So kung mababasa ninyo ang comment, galit pala kayo eh. Sabi ng isa, sabi ni Jess Ban Ali, tama nga yung kanta ni Bamboo na Tatsulok. Okay, goodbye Philippines, sabi ni Marie Faye, grabe na talaga, kasi kahit guilty not guilty na, ngayon pag malakas ka sa politiko, kunwari nagulat na lang tayo, sabi niya gano'n, mabuhay ang Pinas. Congratulations sa lahat ng mga magnanakaw. Grabe, kalooy man, ano, kalooy man talaga ang Pilipino. Sabi ng isa, eh, kamuna, eh, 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 crazy, justice system. Sinayang lang ang interrogation at investigation ni late Senator Miriam Santiago. Exactly. Kawawa, lahat kayo, majority ng comment section, galit kayo. At alam ninyo na talagang plunderer, magnanakaw, itong halos lahat ng politiko. Siguro 99.99.9, .99 basta kid, ano na lang, gitling na lang ang natitira. Pero wala kayong ginagawa. Yun na nga lang yung expose natin na si Bangag Jr. na nandyaan, na nakita nyo, na nag-a-addictus, benedictus, numingiwi na, wala kayong ginagawa. Andyan si Miss Cathy B., di ba, na nagbubuhis ng buhay, nasa Palapinas. Sabi nyo dati, eh Marligan, tapang mo lang kasi nasa Amerika ka. Bumuwi ka dito. At doon mo sasabihin niya na si Marcos Jr. ay bangag. Andyan na ang aking kambal sa pakikipaglabad. Si Cathy B na nasa Pilipinas, na nang mayroong testimonya na nakita niya na si Bangag ay Adictus Benedictus at si Lisa Tanas ay isang pusher ng pulburon, inabutan. Wala kayong ginagawa. Ang inyong mga kapulisan na matitino, wala rin ginagawa. Ang AFP, wala rin ginagawa. Ang mga katoliko, wala rin ginagawa. Ang INC, I hope, mayroong gagawin. Ang ibang mga religious group, you know, wala rin kayong ginagawa. Mayroon kayong ulit-ulitin natin, meron kayong moral obligation sa inyong mga sinakupan. Even your parents, teachers, meron kayong mga ob moral obligations kasi you, you are parents. Kahit ano man ang inyong uh, estado sa buhay, ano man inyong trabaho, saan man kayo pumapasok, magulang kayo, meron kayong obligation sa kinabukasan ng inyong mga kabataan, ng inyong mga anak. Pero just don't care. Nakita nyo na, ang gumingiwi na si Bangang, pati si Abalos gumingiwi. Andiyan na ang testigong buhay, andiyan si Glensyong, na merong testimonya, affidavit pa, sworn statement, na si Marcos Jr. at si Lisa Tanas lalo na ay nakipagsabuatan sa Smartmatic na dinaya ang halalan. Nasaan yung mga dilawan? Nasaan yung nags nagsumisigaw na ang Marcos ay you know, kawatan, plunderer, lahat-lahat na? Tahimik lang kayo. So huwag kayo mag-expect na ang Pilipinas ay magiging third ay uh, magiging uh, Singapore. Kasi you allow it. Hinahayaan niyo silang paulit-ulit na lang. Imagine mo, doon sa affidavit ni eh, Napoles, nahawa ko. Okay? Na naudlot na dahil si Bangag ang kasabot niyan. Si Lisa Tanasyan, dahil madadamay sila. For sure, kung hindi nila pinabsuelto si Napoles, idadamay sila ni Napoles. Kasi nandiyan na sa affidavit eh. Ano yung, I I kung sino ang lawyer ni, oh well, kung uh, ang lawyer ni, ano, ni Napoles, sino ba ang lawyer niya? Maybe yung mga naka, yung nakakaalam ni, you know, yung mga nasa paligid ni Napoles na nag-send sa akin, I challenge you, please contact me, lalo yung mga nag-contact -nag sa akin, nagbigay nito. Pwede po tayo mag-interview. At sabihin niyo sa taong bayan, kasi kayo yung nakakaalam ng case, kami ay, you know, nagbibigay lang kayo ng information na si Lisa Tanas ay tumanggap ng 10 million mula kay na polis at si Marcos Jr. ay talagang tumanggap sa PIDAP at inutusan ng uh, Aquino government si De Lima na huwag idawit si Marcos. I hope one day you, you know, you get out. ba diba? Self-destruction. Ang the self-destruction Pilipinas, parang walang pagkakaisang bansa. Sabi ni Matthew. I know. Sabi ni Miss Field, sa palangga, sana makakuha si Putingas ng video sa current polvoronic session ni Kuting, sitting president ng bansa. You'll never know. Sabi ni Nick E, sunugi na lang ang batas ng Pilipinas. Ipalit na lang ang batas ng pera-pera. No, bakit di, bakit di journogin yung mga kawatan? Diba? O tanggalin sila lahat? I don't know. Nasa, Nasa inyo naman yan. Alam mo, lahat ng mga nakakausap ko, mga ano dito, mga tao dito sa Amerika, ang kulang sa Pilipinas ay pagkakaisa. Totong pagkakaisa. Sabi sa akin, ng mga nakakausap ko, pag mga ganyan na sobrang talamak na ang, uh, ang ang pagnanakaw, pagpa-plunder, pamamayagbag ng pulburon, smuggling, kidnapping ng Marcos, dapat kumikilos na ang taong bayan. Dapat kumikilos na ang mga sektor. Kaso, yung ibang mga mga religious group ay naka-payroll kay Lisa Tanas. Ang media naka-payroll, yung ibang mga kawatang media naka-payroll na kay Lisa Tanas. Eh yun nga, 'di ba? Yung mga bloggers ay re-recruitin at ayon sa ating source kagabi na gugur-guri nila at ibibintang sa mga maisong. Sabi ni Troll Buster, agri smuggling. Ayun na nga, troll Okay? So yun na nga yung pinag-uusapan natin. Walang kumikilos sa Pilipinas. Although may mga kumikilos na matapang naman, pero kayo, wala kayong participation. Kaya kahit na may limang maharlika ka pang ipinangan, ipapanganak o lalabas na magsalita, itataya ang alindog. Kung hindi rin kayo kikilos, the only thing we can do ay what? I-aware kayo ng i-aware Baka, yun, no? Know, pagdating ko ng 100 years old, I hope makakaabot pa ako ng 100 years old. Ganyan na ako. Mga palangga. Mamamatay na ako. Kailan ba kayo lalabas? Baka gano'n na yung boses ko. Uh, wala pa rin nangyayari sa Pilipinas. Ugod-ugod oh, oh, na ako, no? Noong time na yon di ba nakatungkod na ako? Nagbablog pa ako. Oh, my God. That's the same, no? Mga ah, palangga. Ugod-ugod oh, oh, na ako. Di ba kayo lumalabas? Mga putang 'Di ba? Mag na lang. So, ano ang ibig kong sabihin? You have to do something for your country. Ang putang inang Marcos Jr. paulit-ulit na lang nakikita nyo, 5,500 uh, 5,500 ghost flood control. Durang-durang concert. Travel here, travel there. Smuggling, kidnapping, paulit-ulit na yan. Andan si Michael Ma. Isinekreto, bayad ang media. My God, get out from that country. Kung hindi nyo kaya, na luma, na, kung hindi nyo kaya lumabas sa kalsada at mag-speak up at ipaglaban ang inyong dugong Pilipino na sinasabi nyo, you're always proud to be a Filipino, then get out from that country to have a better life, di ba? Kung hindi nyo kaya, di ba? Kung hindi nyo kayang manindigan para ipaglaban ang inyong bayan dahil kayo, di ba? Kayong nahihirapan, Get out from that country. Or you create your own country. <laughs> di ba? Like Mindanao, Dabao, o oh, humiwalay kayo sa, sa Maynila. Di ba? May mga ganon. Revolutionary government, sabi ni Rodolfo del Valle. But we, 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 never, we, you know, you'll never know mga palangga. Maybe tomorrow, next month, next, you know, next week, gurgur -gur na si Kuting. Baka biglang bumulagta na lang yan, di ba? If God's will, mangyayari yan. But you have to do something. At least, sabi ko na nag-comment kanina, during six years ni Duterte, at least naramdaman ninyo, pagpasok nyo sa airport, walang nagtatanim ng bala kasi papalonok ni Duterte, walang nanginikil. Temporary man, nung six years na yun, na walang nang buisit sa inyo sa airport, at least naramdaman ninyo at hindi kayo kakaba-kaba na yung mga anak ninyo ay dukuti ng mga adiktos-benediktos kasi... ay adik pa rin ng panahon ni Duterte. Wala, hindi ganoon ka uh, rampant o talamak. Ngayon, ano ngayon palangga? May narinig ba kayo sa gobyerno na nagsasalta ang mga missing persons? Bakit ganito? Walang takot yung mga nanggagahasa, mga manggugurgur, nang chuchuk di ba? Lahat na bakit sila walang takot? Kasi They, pinafollow nila si Bangag. Kung si Bangag ay bangag na bangag, kitang kita na naiiwanan ng pulburon, ng, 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 ipinagbabawal na pulburon dito, sino susunod sa kanya? ba diba? Yung mga tao hindi natatakot kasi hindi priority ni Bangag ang what? Ang paghuli sa mga uh, manufacturers ng pulburon. Ay nasa kamay na nila eh. Yung nanghuli, binaliktad pa. Remember that? nung pasa, na expose natin last year, yung kay Sayarot, yung nanguli kay Sayarot, binaliktad. Yun ang sinabing nagpupulburon. Tinamnan, ayon sa ating source, tinamnan, yung mga polis na yon yung mga agent na yun, na umuli kay Sayarot, dun sa opisina nila, sa PIDEA, tinamnan ng pulburon at binaliktad na sila yung nagpupulburon. Ang Sayarot, isabsuelto. See? Hmm. Sabi ni Mary Grace Herrera, mahirap na kami talaga di sa Pinas, mahalika. ka. Yun ang nga palangga. Mas mabuti pang mabuhay, matyugi ka nang lumalaban ka at nagsispeak up ka kaysa mamatay ka sa gutom. Ako mas mabuti pang lumaban, ma, ma, pumatak ang huling hining ako, huling dugo ko. Na, nagsasalita ako laban sa mga buha ng inang na to kaysa titisin mo yung gutom mas masarap pong mamatay ng lumalaban ka. Kaysa sa nabubuhay ka sa kaduwagan. Nabubuhay ka sa kahirapan kasi takot kang iere ang boses mo na sa panahon ngayon inuubos ni Lisa Tanas, ni Bangag Jr. ng pamilyang Araneta Marcos Romualdez at lahat ng mga demonyong nakapaligid sa kanila. Ang pera ninyo ngayon yung value added tax na 12%. Yaan, hindi yan isa-shoulder ng mga big companies o digital companies, shoulder yan sa consumer. Sinong kukuha ng pera na yan? And their target is 109 billion pagpasapit ng 2025. Sino mga kinabang yan? Dahil kailangan doon nila ng pondo, kailangan doon sa ipalaguin ng ekonomiya, ek, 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 ek. Pero yung 1.4 billion a day, okay, trillion doon sa ghost, project na yon, flood control, hindi mo kailangan dagdagan ng pahirap ang mga consumers. Trillion na yun eh, napunta sa mga bulsa nila kasi ghost. I don't know mga palanga. But ako, I'm still hopeful. Okay? Na baka bukas makalawa, eh nagurgor na si Kuting sa sarili niyang, you know, na sa sarili niya. Pag siya magurgor dahil sobra na ang kanyang pagiging Adiktos, benediktos, sabi ni Christine. Pero grabe yung swing-swing-swing niya, my gosh. Ayun na nga, nagsotsok siya. Well, okay. Sabi ni Evangeline Otero, ang hirap din pong iipa-impeach si BBM kasi mag magagaling yan sa Congress. Gustong-gusto namin pero wala naman support ang AFP at PNP, sabi ni Evangeline. O nga, the only uh, solution para matapos lang kahirapan nyo, pumunta lang kayo sa street. mag kayo, mag-speak up kayo. Punuin nyo yung kalsada, punuin nyo yung EDSA. Kapag may nanawagan dyan o may nagsalata dyan, naging part kayo kung nasa Maynila kayo. Ilang, ilang, pasabihin na natin ilang araw kayo. Isang araw, dalawang araw, tatlong araw, limang araw, isang linggo, dalawang tatlong linggo. Natuloy-tuloy yung mga tao. Huwag kayong mag-alala. Even mga dilawan, na mga may kakayahan o yung mga nabudol o yung mga green o mga puti o lahat ng Pilipino, pag nakita na kayo na sa kalsada, huwag niyong problemahin yung pagkain nyo at tubig nyo dyan. Meron babaha at babaha yan. Tandaan nyo itong sinabi ko. Babaha at babaha yan. Ang kailangan nyo lang ay kumilos. Wakasan na ito. Tiyan mo lahat, planderer, Kawatan, pinaka, pinalalayas na nila. Wala nang, wala nang nahuhuli. Tignan yung ginagawa nila sa Congress and Senate. Imbis na pag-usapan, magpasa ng batas para mabigyan kayo ng mga kabuhayan, protektahan ang ating mga farmers, manggagawa lahat ang inyong mga kapakanan. Ano ginagawa nila? Nagsisirkus dyan. Puro panggigipit. Habang lumalamon sila, sinisilbihan sila dyan. Nakita nyo naman, lumalamon ng mga kawatan. Pera nyo yan. Kahit mag-spend sila hanggang madaling araw dyan sa kanilang hearing-hearing na yan, mga palangga, hindi sila lugi kasi magnanakaw ang halos sa mga yan. Pera ninyo, kaya nga walang project eh, kaya nga kayo binaha, di ba? Kaya nga kayo patuloy na hirap na hirap. Magkano ang minimum wage? 600 plus? Apat ang anak, paano ka mabubuhay? Well, sabi ng gobyerno, makontento kayo sa 20 pesos per meal for household of four. 60 pesos or 60, you know? Yeah, 60 pesos or 62 pesos sa isang araw. Yun ang gusto nila. So kung 600 nga naman kinikita mo, construction worker, aba, mayaman ka pa. May pera ka pa kasi 60 lang yung budget mo per day. Kung 600 ang kita mo, may 540 ka pa. Yun yung computation ng mga bangag, damak kontento ang Pilipino sa 60 pesos per day, pero during the inauguration, 10,000 per plate. And during the, the Duran-Duran concert nung birthday ni Bangag, one time big time. 1.5, 1 million to 1.5 uh, million US dollars. It's not Philippine peso, US dollars, 'di ba? Magkano 'yan? 1.5 75 to 80 million sa birthday ng Bangag. Ganun nila lustayin ang pera ninyo. Sabi ni Bantaw, gastos civil disobedience lang di ay palangga epektibo. Yan ang sinabi ni Pangulong Duterte noon. 'Di ba? Sinabi ni Pangulong Duterte 'yan. You have to do something or else magulat na lang kayo, nagka-namatay na kayo dyan. nagka-namatay na nga pamilya ninyo eh. Oo. Oh. 'Di ba? Maraming, you know, may mga nababasa ako na nangingi ng mga tulong sa akin. I cannot afford to help you mga palangga. Ma'am, pang-ospital, ma'am, ganito. Kung may pera ako, bakit hindi? Pero yung mga tulong na yan, dapat ang nagbibigay sa inyo gobyerno. Kasi yung taxpayers money nasa kanila, wala kay ka. I'm sorry, mga palangga. I cannot, you know, makatulong mo lang ako, isa, dalawa, tatlo. Siguro marami na yung sampung tao, 'di ba? Pero yung the whole nation million, wag sa akin. You have to speak up para mapalitan ang mga bangag, para magkaroon ng magandang ekonomiya. Niloloko na kayo parapan Sabi ko, ayaan, pinapalaya na lahat ng mga demonyo. ba? Diba? Parang wala na nga. Okay? Sabi ni Agnes Ramos, parang wala na ako gana magbakasyon sa Pilipinas. Gusto ko na sana mag for dito sa Spain. Mag for good, Ano? Gusto ko na mag dito sa Spain. Pero nalulungkot pa rin ako sa nangyari sa Pilipinas. Exactly. Kahit ako. Kung totoosin, di ba? Yung ibang mga Pilipinas, sa totoo lang, they don't care about you yan. Yung mga nandito na sa Amerika, di ba? Sabi ko, may mga kakilala ako. Uy, bakit ano? Palang, uh, ang sinasabi sa akin, oh Claire, bakit, you know, hanggang ngayon, nagdadadakda pa rin. Wala na mababago sa Pilipinas mga magnanakaw yung mga yan. You just enjoy your life. Well, I'm enjoying my life. At the same time, fighting for what is right. Kasi pag ganun ang mentality ng tao, tuwang-tuwa yung mga politiko. Pag wala kayong pakialam at inayaan nyo silang magnakaw, tuwang-tuwa sila, walang nag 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 ano sa kanila. Walang check and balance kasi wala na yung media. Bayad na mga putang ina. Okay? Yung mga oligarko, kasabwat na nila. Kaya nga kayo ay hindi tumataas ang sweldo ninyo. Kasi kasabwat ang mga oligarchs at gobyerno. Hindi sila magpapasa ng batas para i-increase ang inyong sweldo kasi kausap na yan mga kongresista o oh, huwag mong ipasa bill na yan. Bibigyan ka ta 10 million. Huwag mong ipasa Like, you know, uh, wage hike increase. O wage increase. Di ba? O. Oh. Hindi papasa yan. Kasi binayaran na ng oligarko ng 10 million, 20 million. Kasi makakatipid sila ng bilyon-bilyon dun eh. So kaluluoy talaga kayo mga palangga. Kaluluoy ka mo. Sabi ni Susan Natividad, kung may magagawa lang kami dito sa Kuwait. Mga OFW, kawawa talaga. Kayo, affected kayo. Lahat tayo affected. Lalo na yung mga nagbibigay ng support sa Pilipinas. Kaya forever kayo magiging alipin. Forever tayo, hindi lang ako. Magiging forever tayong alipin sa mga bayan na kung saan tayo. Mabuti-buti na lang kami dito. Eh what if yung mga nasa Hong Kong, nasa Middle East, di ba? Kayo talaga yung kaluluoy mga palangga. Ay, nako. Sabi ni Lori, Lori Lai V o Lori Lee, grabe yung corruption ngayon maski vaccine for newborn sa healthcare, wala. Yung pentavax di available, o di ba? wala na. In fairness, yung mga anak ko, sa, ano lang yon sa barangay lang kami nagpapa, ano, nagpapa-vaccine. You know? You know, yung mga, ano, mga pang uh, babies, di ba? Ngayon, wala na daw. Sabi nung nag-comment. Saan kayo pupulutin? Lahat nila nakaw na nila palangga. Kawawa sa, yeah, kawawa yung mga OFW kasi umaasa sa inyo eh. Kasi imbis na tulungan ng gobyerno na mabigyan ng livelihood na mga project o mga trabaho ang inyong mga kapatid doon, di ba? O mga kamag-anak ninyo, walang opportunity. Kasi hindi naman papasok yung mga turista sa atin dahil alam nila na ang mismo ang gobyerno, ang red tape, talamak, magnanakaw mismo ang inyong presidente at on top of that, adictus benedictus. Laging lulong sa ipinagbabawal na gamot. O pag nagbabawal na pulburon. O. Nakakagigil lang na halos lahat nasa mataas na posisyon ay walang kwenta, sabi ni Noraya. Yun na nga. Ang, ay, ay, for sure nakita na ni Inday Sara yan ngayon. Kasi nga, siya naman aminado siyang nabudol siya. Sabi niya nga, never. No more Marcos. Kung ano man yung ginagawa niya ngayon, kung ano man yung stand ng INC, and I believe, you know, lahat naman ng religious group mabubuti yan. Whether katoliko, INC, KOJC, may, you know, lahat yan mabubuti ang intensyon. Kung meron mang mga masasamang landas, iilan lang yan mga yan. Kaya I hope nakikita ng uh, iba pang mga religious group, not only INC, yung kababuyan ni go ng gobyernong bangag at yung kababuyan ng HUAD committee na ginawa nila kay Marcoleta, kay Congressman Marcoleta na tinanggal si Marcoleta doon sa mga committees na kung saan miyembro siya at vice chair siya doon sa Committee on Justice. Kasi nga utos ni Tamba, utos ni Lisa Panas, na lahat ng mag oppose sa gusto nila naman, mantili sila sa pwesto, ligwakin, gorgorin. Lahat ng mga hearing na madidihin sila like sa agri smuggling, katulad ng kanasakotan ni Michael Ma, wag i-push ang pagiging adictus benediktos ayan, naputol na. Ayan si Senator Bato. Wala na. Hindi na pinatawag si Lisa na nagutos ayon doon sa video na panood natin at si Kumar na pwedeng manggurgur, managasa o maaksidente or malason or something. Wala na. Wala na ang kakampi ang Ombudsman, bayad. mas justices, hindi man lahat. Mga justices sa Supreme Court, bayad. sa so kayo tatakbo? Sa Mars? Paano niya masolusyonan yan? May solusyon yan. Sabi nga kanina ni Palanga, civil disobedience at mag-speak up kayo. Lumabas kayo sa kalsada. Sabi ko nga, magsimula kayo sa isang libo. Simula na ngayon sila, Mawi. Isang libo. Kailangan nyo lang is talagang nasa puso ninyo. Kasi kung ang laban ninyo ay hapyaw lang, kung hindi nyo isinasa buhay wala talaga mangyayari sa buhay nyo. Forever. Baka sa susunod, homeless na kayo. Baka isa na kayo sa palaboy, diyan na kuning-kuning, kasi nabaliw na kayo sa kagutuman, sa kahirapan. Yan talaga yung mangyayari sa inyo. Ang taong normal, kapag wala nang makain, wala nang opportunity, wala nang oportunidad na makapagtrabaho, makabili ng, ng uh, mga pagkain, o magkaroon ng komportabling buhay, hindi na yung sobrang habugana, eh, yung sobrang bongga-bongga. Eh. Yung tama lang na makakain. Kapag hindi nyo na nakuha yung inyong mga basic needs, papasukan na kayo ng hangin sa utak, gaganon-ganon na lang kayo, katulad ni Tambalus, eh, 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 pero siya lang yung may kuning-kuning na busog na busog sa salapi ng bayan. Get out! Labas na, mga kababayan. Ilabas na ang inyong pagmamahal. Yung mga anak ninyo na mga 18 years old below, uh, up, okay, above, CBCP hindi kami sabi ni Menchi. Crime will go up in the Philippines sabi ni Cosme. Eh nor, sabi nga ni Cathy Binag, yung mga yung sa Congress at even yung addictos pag-addict ay nino-normalize na sa mga bars. Andiyan yung mga anak ni Bangag nagsisiga-sigaan sa mga bars, si serve parang buffet ang pulburon. Kasi sabi nila, okay lang naman yan. Kasi they're rich and famous. It's just normal daw sa mga katulad nila sa kanilang mga social status. Akala mo naman, yung pera nila, pinagirapan nilang i-earn. Pinagirapan, well, pinadali nilang nakawin sa kaba ng bayan. So, kailangan yung lumabas, mga palangga. Sabi ni Ma'am Z, kung malaki ang budget ng OVP, makahingi kayo ng nagbibigay ng 20K for medical or burial assistance. Ayan! Yung ano ni Inday? Si Inday, nagsasama ng mga estudyante uh, sa kanyang pagtatravel. Yan ang gusto-gusto ko sa kanya. Kasi sabi niya, in in inaano niya, tinitrain niya yung mga kabataan na mga estudyante, mga deserving students, kung paano, you know, mag, mag, -mag makipasalamuha o paano maging leader one day. Pero ngayon si bangag. O, oh, di ba? Si Bangag pumunta sa Batanes nagbigay ng ayuda. Parang nangangampan yan. Hindi gawain ng presidente ang magbibigay ng ayuda na iaabot ia niya. Sabi ko nga, sabi nga namin ni Cathy, dapat nasa centralized ang pagbibigay ng ayuda. Hindi pinopoliticize. They're doing that. Ginagawa ni Bangag, ni Tambalusos, pumunta sila sa si Bangag sa Batanes, nagbigay ng mga bigas-bigas doon para sabihin na, oh, binigyan namin kayo ha, ah pinaparamdam nila doon sa mga taga-Batanes na pera ng pera nila. Hindi nila pera yan, pera nyo yan. Pero dahil pinapolitisize nila, ayaw nilang gamitin ng isang ahensya ng gobyerno, katulad ng DSWD, para isentralize nila yung pamimigay kasi nga, ginagamit nila kayo. Paulit-ulit na lang every election season. So every three years, o every day, ginagamitan kayo ng ayuda-ayuda ayuda na kakarampot para kayo magiging dependent, maging mangmang ng lilimahid sa kahirapan. Para kayo lokohin ng lokohin. Maybe pag hindi kayo kamilos, sabi na ng comment kanina, eh, lulubog na Pilipinas. Matagal ng lubog sa kahirapan ng Pilipinas. Oh my God. Sabi ni Faye, in dear, you are, di natin need ang military kasi hawak ng... actually, hindi nyo kailangan ng military at mga police. Bakit pa kayo umaasa sa kanila? Oh, nanawagan na tayo. Wala silang sagot. Iilan lang sila 200,000 sila. Ilan kayo? Million kayo? O 110? O sabihin mo na, na sa Maynila. Kahit isang million lang kayo, kakabog na kayo sa bangay. eh. Ay, kita nyo. Kasi, may kita nyo. Nasa kalsada kayo. Imagine, imagine yourself. Close your eyes. Nasa gitna kayo. Kahit 500,000 lang kayo. Nasa EDSA kayo. Do you think pipigilan kayo? Do you think babangbangin kayo? Hindi. Kasi yun yung simbolismo na mananaig ang boses ng bayan. Yun ang pagpapakita nyo na sukang-suka na kayo sa gobyerno ni Bangag. Pinapatakas ang lahat ng mga kawatan, planderer, paulit-ulit na tapos parang maikulal yan ang sinday dito. So yun yun mga palangga. Christine Valiente, grabe po yung sakripisyon niyo madam para isiwalat ang, ang kadumihan ng mga, ng mga politiko. I think this is my ano palangga. May uh, uh, ito yung mission na ibinigay sa atin ng ano ni Bathala. Bigyan na lang ng ayuda, iboto e, imagine sa damukal na katangahan, sabi ni corrupt politics. Grabe, lahat nang na na nakakulong na big time, halos kalaya, pati ibang nagtatago sa abroad, nakakulong sa Pinas pinapala naka, nakabalik o katulad ni Mabilog. O, lahat, yung mga sangkot, yung mga, tin, mga you know, inano ni Pangulong Duterte noon, nakabalik na. Di ba Nakabalik na sila. Ah, tatakbo pa sa politika. So, I don't know, mga palangga. Nasa inyong mga kamay muli ang inyong kapalaran. Ako, I'm not really happy kasi na nakakakain ako, nakaka-travel ako, hindi ako na namang problema na pagkagising ko, ano kaya yung may bigas kaya kami, may, ka may dididein kaya yung anak ko, may gatas kaya. Wala na ako sa stage na yun. Pero still, every day of my life, pagising ko, ang Pilipinas na ko. <laughs> hindi ko alam. Bakit hindi ko maalis sa pagiging Pilipino ko? Kasi Pilipino ko eh. <laughs> Di ba? Pag isip, ko na naman yung kalbaryo ninyo, yung traffic na susungin ninyo, yung ulan, yung baha, tag ulan So, I can't help it because ito nga yung personalidad ko eh. Hindi mo naman mababago ng isang tao eh. Hindi naman ako pwede magpakonyo-konyo dito at dead ma-dead na lang. Magpasosyal-sosyal na lang at ignore kayo. Di ba? So I hope mabas kayo sa kalsada sa mga susunod na rally pag may nakita kayo huwag kayong umuwi. Diyan na kayo tumira sa kalsada. Terahan nyo kahit isang linggo, dalawang linggo yan. I'm telling you. Tumira kayo dyan. Hindi kaya kayo ng mga polis palayasin dyan dahil ko konti lang sila kapag kayo ay nag-speak up. Peaceful naman kayo. Hindi naman kayo mananakit. Nakita niyo naman pulis ang nananakit, 'di ba? Pero pag marami kayo, hindi kayo kayang saktan. Manay mo sumama sila sa inyo kapag nagpakitang gilas na kayo. Anyway, this is your fair lady Marlika. Thank you. I'll talk to you later. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinyon sa comment section kung hindi ka pa nakapag-subscribe aba subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.